Welcome back to my channel, and you're with me again, Tonspa. And for today's video, guys, I will do a unbox. It's been a long time that I've been waiting for this English. So I got a package. This one is lazada. So medyo matagal-tagal ito. Hinintay ko. So open na natin. I got two items. As you can see, it's fragile. They put fragile on it. So I think you have an idea what is this already. See? Ukulele. Okay, here we go. Voila. I love it. Here we go. Yan, diba? Ang cute niya. Ang cute yun. Pero ang liit, siguro ano lang to, 21. Gusto ko sana yung 23. Parang ang tawag nito. Grabe, 23 lang siya. 21 lang siya. Pero hayaan na lang natin. Okay lang, ayos lang yun. So, meron siyang ganito. Ayan, meron pa siyang pangalan ng ayan, medyo maliit nga siya. Marunong nga, hindi ako marunong. Kala may marunong eh. Ang ganda ng tunog eh. I don't know if ang ganda, pero tingnan mo. Meron siyang mga palibre. So, meron siyang mga palibre. I'll show you. Furnace, ang ano siya, parang matibay talaga siya. Tingnan ninyo. Yes. Ang cute lang ng pangalan niya, di ba? Sorry. Ayan. Tapos, yan sa likod. O, di ba? Parang maganda ang quality niya. So, sa loob, mayroong pangalan. Ayan. So, meron silang binigay na sa package ito. So, meron dito meron ditong guide. Ito. Chords. Ayun. Ay, see. Let's see. And down. Ang D. Ito. Ito lang. Tapos, ayun naman. Hindi naman siya natunog na. Ang haba kasi lang ng kuko ko eh. How to play ukulele, quick start ukulele guide. No. Yung mga basic instructions. So, I'll probably do this one first. Meron dito free na extra string na 4. Tapos ito pala yun ang sinasabi na yung parang pampa ang tawag na ito, tuner. Meron na siyang ito meron na siyang panlag. Wow, ang galing. So i-on lang siya. Ay, lalagyan po siya ng battery. Ayun, wala siyang battery. So pili pa muna ako ng battery para dito. Para maano natin siya. And, ay, ito pala.
Meron parang free battery. Try natin. I-try. Ayos Ito daw eh. So, anong ano? May ano siya, may ilaw. Hashtag, I don't know how to, hashtag. Hashtag. Merong hashtag nakalagay eh. Free na. Uy, grabe, worth it yung pagkabili ko. Alam nyo ba? Sa ano, dito, worth it talaga. Meron yung ano, medyo, medyo kaya-kaya, pero kaya-kaya. Ang binili ko na lang yung medyo may presyo para at least, diba, worth it talaga yung pagkabili ko. Yan, meron siyang free, ano, yan, sling. Or, yun, ito yung live sound card, wired microphone. So, excellent quality of voice and music. So, ito yung hinihintay ko, yung kapartner ng aking microphone. So, ito siya. Ito siya. Yan, yung parang, anong tawag nito? Paano talaga siya eh. Yung, ito siya. Wala ba ito lang ano? Yan, so, ito lang siya kaliit at ito yun siya sa likod. Yung parang, ilalagyan dito yung mic. So, meron dito mga instructions. So, pwede siya sa, ito yun. Pwede siya sa headset, microphone, at saka cellphone. So, I mean, yeah. Ito yung mga free wire niya. Ito ata yun sa microphone or sa phone. Yes, I will do and try this thing very soon. For now, I'm still very busy, so I will try probably first week of the month or second week of the month with my brother. So he have to practice the song. And of course, meron pa akong utang. I still have Inday Wondering Inday, baliktad Inday, Ante, baliktad Ante, baliktad, sorry naman. So, meron pa akong utang kay Wondering Inday, kay Inday GC Couch, at saka Precious Honey Palma, at saka kay Inday Harness Journey. So, isa-isahin ko po yung request nyo. Bali, pag-aaralan pa ng kapatid ko sa ukulele. So, sa akin parang hindi pa, parang nagdadalawang isip pa akong putulin yung aking kuko. Char! So, yeah, isa-isahin namin. So, alam ko na yung kay Precious Honey Palma at saka kay Wondering Inday. So, yun yung sa tunog na lang, sa kapatid ko na lang ang hinihintay. And then, we will make your request, guys. So, yeah, that's it. And, yeah, of course, guys, I would love to shout out sa aking pinakabonggang idol na sobrang idol ko talaga, na kung sino makakarinig sa boses niya ay talagang titingalahin siya. Alam niyo yun. So, magaling din siyang mag-guitar, bongga at saka super fighter talaga yung boses niya, na bongga talaga, sobrang galing talaga, na vow talaga ako, sobrang bait pa. So, meron siyang YouTube channel, guys, Music Since Official. So, ilalagay ko dito yung kanyang channel. Please do subscribe to her channel and you will enjoy all the videos, the content. Yung content niya po pala ay yung sa mga live, sa mga ano nila, sa mga tugtugan nila. So, tumutugtog ako kasama niya every Sunday dun sa Three Stooges. So, yun, kung sinong taga dito sa Malaysia. So guys, kung gusto nyong pumasyal, kumain at makinig ng tugtugan, alam nyo yun, pwede po kayong pumunta doon. Any kind of, apat ata na branch ng Three Stooges, guys. So pwede kayong doon mag-celebrate ng birthday, ng alam nyo yun, yung anniversary, pwede doon, yung mga, alam nyo na,
kainan, ang sarap ng mga pizza, ang sarap ng pagkain nila doon, guys. Yeah, Farah, and I would grab the opportunity to say thank you to you. Thank you so much for guiding me. Thank you so much for teaching me, and thank you so much for accepting me. Accepting talaga. And pasensya na po kung medyo nagkakama pa ako, medyo gumagapang, medyo nag-aano pa ako ngayon kasi syempre sobrang tagal ko nang huminto. So very very thankful to you, and yeah, so kita-kits every Sunday tayo, partner tayo ng every Sunday. So yeah, I think that's it for today, guys, and yeah, please don't forget to subscribe her channel, guys. Mag-i-enjoy ko yung sa mga kantahan doon. And yeah, I will see you again on my next video, and that's it. Thank you. This is it for today, and see you again next time. Bye.